Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Thursday. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo. Ramdam kong medyo sumikip yung ano mo, partner, ngayon. Ang alin ng masikip? Yes, may sumikip. Ay, salamat! Yan ang New Year's resolution ko. Sana, Lord, sumikip. Ayan, sumikip na po. Achieved. Sana po, Lord, kumipot. Yeah. Yan. Ramdam ko eh. Oo. Kita ko agad. Talaga. Ang sikip. Sumikip. Oo. Kumipot. Ang sikip-sikip at ang kipot ng alin ba? Yung lalamunan. Masikip at makipot ang lalamunan. Napahinga talaga, no? Oo. Oh, that's good. Talaga naman, importantatious po yan, mga kabiso. Ang saya, no? Kapag ka nakakaramdam po tayo ng parang pagkaluwag. Yeah. Anong luwag naman sinasabi mo? Lalamunan! Okay. Diba? Pag nakaramdam ng masyadong luwag, huwag masyadong pinagagamit. Yan. Kailangan ipahinga. Huwag panay-panay. Correct. Mayat-maya ka eh. Totoo yun, ha? O kaya, mayat-maya na. napapagod din yun. Lahat po ng mga bagay na minamayat-maya mo. Diba? Ay napapagod talaga. Yan. Kaya importantatious ipagpahinga. Alam mo yan yung eksena ng isa nating tambalanisa. Sabi niya, Dear Nicole and Chris, tambalanisa niyo po ako since 2013. OMG, I'm so excited. 20 years na kayo this year. Yes. Anyways, bakit ganun? Madami akong mga kaopisina na parang hindi naman po nakapagbakasyon nitong nakaraang bakasyon. Parang ang hirap po nilang pakisamahan, masusungit po sila. At parang pagod na pagod po sila. Parang hindi po nanggaling sa bakasyon. Samantalang ako itong single, ako po itong alay lagi sa office, ako itong fresh. Wala lang, gusto ko lang i-share na hindi sila fresh. Di mabuti, good for you, di ba? Kapag ka biglang nagkaroon ng second coming at kinuha lahat ng mga fresh, hindi sila kasama. Alayin ang narating sa second coming. Yun ang isipin mo. Sa bagay, wala namang makapagsasabi. Diba? Kapag It can happen anytime. Oo nga, diba? Sabi daw nila, ewan ko parang kapag ka naiisip ko yun at syempre wala tayong mga kaalaman tungkol dyan. Pero parang meron ako inattenda na isang study before na parang parang biglaan daw. Yung parang basta at ang basihan ay yung freshness. Correct. So, yun na lang. Ako para sa akin, dapat happy ka kasi safe ka. Charot. Ay, sa bagay, pwede ding totoo. Bakit kukunin yung masasamaang loob? Correct, diba? Bakit kukunin yung masasamaang ugali? Yung mga masusungit. Sabi mo, mga masusungit sila. Diba? Di unahin ka na. Correct. Kasi ikaw yung fresh. At pag fresh ka, ibig sabihin maganda ang kalooban mo. Ibig sabihin safe ka. Kapag nag-second coming today, ligtas ka. Pasok ka sa next round. So wala kang problema, in other words. Yun na lang yun. Wag mo na, alam mo sa madaling salita, tama yung sinabi ni partner, wala kang problema in other words. Huwag mo silang problemahin kung haggard sila. Siguro partner, naiisip ko lang, kaya niya pinoproblema yung mga opisina niya kasi baka hindi nakakapag-function. Diba? Pwede rin. Baka kaya siya naiinis at naiirita at nababad trip kasi ikaw, G ka na magtrabaho. Ganyan talaga pag early 20s. Subukan mo nasa 30s ka, 40s. Wait ka lang. Correct. Pagka early 20s talagang excited ka talaga mag-Monday. Diba? Siyempre, nagpapakitang gilas ka diba? Bibo ka Passionate, ganyan. Diba? Teka lang. Tingnan mo, sabi mo, diba ikaw yung single? Usually, ganyan yan eh. Kung sino yung mga single, yung mga bago sa opisina, yan. Sila yung parang inaalay na, magbabakasyon yung mga may mga pamilya, ha?
Yung mga matatandang may pamilya, magbabakasyon ha. O Correct. yung mga single na mga wala masyadong intindihin. Wala yan, masyadong diba? responsibilidad sa Correct, buhay. Kayo diba? muna ang bahala Kayo sa muna- office. Kayo munang alay, ganyan. Yan, Ano yan, yan. cycle talaga po yan. Diba? Dadating ka din dun sa manguutos ka ng mga single na silang alay. Pero habang hindi pa, i-enjoy mo muna yung freshness mo. Sa madaling salita, totoo, hindi mo dapat sila problemahin. Unless, talagang, hindi ka nakakapagtrabaho na maigi, kasi hindi sila nagtatrabaho na maigi. Kapag ka may ganun, may problema talaga. Pero feeling ko, itong linggong ito, bigyan mo naman ng kaunting Chance. kaunting chance. Hindi pa, di ba, lahat naman tayo kapag ka, maski nung nag-aaral tayo, di ba, kapag ka galing sa bakasyon, pagbalik sa school, naiirita tayo kapag kababalik pa lang, meron na surprise quiz, di ba? Kababalik pa lang, graded recitation, kababalik pa lang, di ba? Ganon. So, bigyan na, ganun lang din. Bigyan mo lang sila ng chance na makabalik pa sa realidad. Kasi Totoo ganun talaga yun. pag naggaling ka sa bakasyon, pinakamasakit. Pagod ka. Oo, tsaka pinakamasakit doon yung pagbalik sa realidad. Oo. Pinakamahirap talaga doon yung back to work, back to reality na eksena na hindi pala ako mayaman. Nagpretend lang pala ako mayaman doon sa 4 na araw, 'di ba? Na wala Totoo. akong ginagawa, nagbabakasyon ako, ganyan. So hayaan mo lang muna silang hindi pa nakakabalik sa realidad 'yan. Hayaan mo lang Correct. sila. Lutang pa sila. Sa true, tsaka lutang yan, iniisip Wala nila pa sa kondisyon. correct, paano nila babayaran yung mga ginastos nila. O, mga kaya. ganyan, nakakalutang kaya yun. Ikaw, ang dami mong ginastos, hindi ka malulutang. Intindihin mo sila, ang dami nilang ginagastos, kaya sila lutang. Ganyan. So, ikaw may problema talaga. Correct. Hindi ka marunong umintindi ng kapwa. True. Masyado kang excited magtrabaho kasi. Ikaw ang may problema dito. Lahat sila 80% hindi pa excited magtrabaho. Ikaw part ka ng 20%. Ang konti ninyo. Charot. Ang corny ng buhay Corny nyo. ng buhay ninyo. Hindi kayo galing sa bakasyon. Wala kayong pinost. Charot. Hindi, pero kung di naman makaka-apekto sa workload mo, hayaan mo na lang muna yung kanilang uma-attitude nilang eksena ngayon. Kasi yun nga, ang feeling ko dyan, hindi pa sila nakaka-bounce back to reality. Kumbaga sa Oo. sa makina, since hindi ka nga nakapagbakasyon, which na-appreciate yan malamang ng Correct. management or Alam ng mga ng boss management mo. yan, truth. Totoo na, ay ang galing naman niya talagang hindi siya masyadong nagbakasyon para lamang, 'di ba, masustain yung operation ng kumpanya ninyo. And that's appreciated malamang, 'di ba? So kumbaga sa makina, ikaw na natili kang mainit eh. Yan. Yung iba mga kasamahan mo sa trabaho, talagang napahinga yung sasakyan. So ngayon, warming up pa lang sila. Correct. Umiinit pa lang yung makina. Tama. Raratsyada sila siguro next week. Kasi mindset nila, tingnan nyo, di ba nagbalik trabaho tayo ngayon o kahapon lang. So ilang days lang yung ipapasok nila. Ang mindset, bakasyon pa ulit pagdating ng Sabado at Correct. Linggo. May ganun pa Friday na sila. tomorrow, di ba? Sa true. So Monday yan raratsyada, wait ka lang. Ito naman masyadong excited. Init na init kayo. Kaya nga. Magtatrabaho din yung mga yan. Oo. Oo. Kaya lang din, alam mo yung sinasabi mo nagsusungit sila. Ako nakikita ko dyan kaya nagsusungit yan kasi iniisip nila bakit kailangan magtrabaho ulit. Yung kamping-kapi talaga tayo sa mga tamad magtrabaho today. Yung panig na panig tayo sa kanila. Hindi natin Kasi ganun kami. Hindi natin kinampihan yung mga Gina mag-work. Ito naman sinabi pa. Ay, hindi pala. Halata naman pala, partner. Oo, kasi nung pumasok nga tayo ng Tuesday, walang tao dito, tayo lang eh. Kaya nga. Tapos sabi ko, diba hindi naman holiday? Ano ito? Ba't kami lang yung pumasok? Di ba? Pagpunta ko sa CR, ba't pati ang CR? Tapos walang tatao-tao. Correct, di ba? Walang ilaw sa loob ng CR. Ay, kami lang pala yung tao. Dalawa lang pala kami. Totoo yan, partner. Alam mo ba, nung time na yun, ginugel ko pa, Oo. is January 2, 2024, a holiday in the Philippines. Oo, so anong sabi ng Google? Oo. No daw. Pero dalawa lang kami pumasok. May mga ganon. Ako para sa akin give lang a chance to pick up again. May mga ganon pero hindi pwedeng magtagal. Kasi nakakairita naman din yung ang tagal mo namang hindi ka na fit to work. Oo, Kapag correct. ganyan, ang tagal bago ka mag-bounce back sa realidad. Totoo, may Diba? something na sa'yo. Correct. Baka naman may nararamdaman. Huwag din tayong Judgmental. No? Hindi na kagad fit to work. Pinasisante na agad.
Masyado tayong Oo advanced nga. mag-isip. Sorry. Hindi, pero totoo ako naniniwala ako na you give chance para mag-bounce back, you give chance na matanggal yung lutang, you give chance na mga ganun. Pero yung chance na yon will be given at a certain period. Hindi pwedeng all the time iintindihin ka. Kasi Totoo yun. may mga ganyan 'di ba, na unfortunately ganun po talaga sa workplace. 'Di ba, na hindi pwedeng all the time iintindihin kung paano ang nararamdaman mo. Bakit? Yun ang katotohanan diyan, hindi po ito sa pangmamata or panghahamak or whatever, 'di ba? Kundi kasi bakit yung iba nakabalik na? Bakit yung iba kinaya naman nila sa gitna ng lahat? Correct ka. 'Di ba? Kumbaga iintindihin ka hanggang kayang intindihin. Pero eventually may isip, fit ka ba mag-work? Correct ka. Kasi kailangan laging intindihin kung Oo. bakit ka ganyan, kung bakit ka lutang, 'di Kapag ba? ka ganun, kapag masyado ng mahaba, it's a question of your Correct. capability. Totoo. Diba? Yun ang yung sinasabi ko, partner. Fit to work ka pa ba kung lagi kang lutang? Oo. Di ba? Ikaw gusto mo ba may empleyado kang lutang? Di ba? O bakit nawala na naman yung printer? Paano? Inilabas nung isa nating empleyado, lutang kasi. Kasi yung printer nasa may tabi ng ng non-biodegradable na basurahan, di ba? Bakit nilagay doon? Kasi nga lutang, di ba? Totoo. Iintindihin mo, kunyari, baka may problema. Tama ka, Oo. partner. O kaya baka may nararamdaman. Tama ka. Pero dadating talaga dun sa punto no hanggang kailan namin iintindihin yung nararamdaman. Opisina yan Dapat may hangganan yan. Oo. At hindi masama yun. Hindi manhid ang mga boss natin. 'Di ba? Nanonotice at nanonotice yan. Kaya nga sila boss Kasi trabaho nila yan. Knowing Diba? nila yan. Oo, na napakiramdaman ang galaw ng mga subordinates nila. So kung ikaw ganyan talaga, parang lagi kang problemado, parang lagi kang lutang, tatanungin ka na, 'di ba? Can you still work ka? Kaya mo pa ba? 'Di ba? Kasi kung hindi na at marami kang palaging rason kasi may problema ako sa bahay. May sakit yung aso namin, nag-aalaga ako ng lola ko. Given 'yan. May mga ganyan namang situation talaga. Madami. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon pwede kang intindihin. Yun talaga Kung yun. nagsasuffer na yung role mo as kung ano man yung trabaho mo diyan, yung function mo. Correct. 'Di ba? Bilang isang empleyado, maghahanap sila ng kapalit kasi hindi ka na functioning well. 'Di ba? So pagka ganoon, 'di ba, talagang kahit sino management, bakit ako magpapasweldo sa isang taong hindi naman nagtatrabaho ng maayos? Correct. 'Di ba? Gina G, akala mo may mga empleyado ka. Kumakaas na naman. Akala mo nagmamay-ari ng 10 kumpanya. Akala mo CEO. Akala mo nagpapasweldo talaga. Correct. Ganun tagalit. Hindi kasi, Pil na di ba? pil. At least mag-practice na tayo. Oo, diba? mag-practice na tayo, Para malay at least kapag mo. meron na tayong mga nasasakupan. Oo, you know diba? how to decide na, yes, di ba? Ganun. Oo. Pero totoo po yun. Hindi siya yung pagiging, grabe, wala namang puso. Diba? Oo. Hindi ganun Kasi ang mga may-ari ng mga opisina, may mga puso po yung mga yan. Diba? Kaya lang, syempre, negosyo din ang pinag-uusapan nila. Tama. Totoo din diba? Kaya nga importanticious na gawin mo yung nararapat para sa Kasi role mo kumpanya. yun Correct. Kaya ka nga pumunta dyan, hindi para di ba? Para problema. Kung may problema ka sa bahay, iwanan mo yan sa bahay. Yan. Di ba? Iba yung problema sa trabaho. Ganun Oo, talaga. ganun. Sorry, pero ganun talaga. Ganun talaga. Kaya nga yung mga iba partner, ayaw nilang maging empleyado. Kaya Oo. boss sila ng sarili nilang kumpanya. O kaya nagtayo sila ng sariling negosyo. Kasi ayaw nila na meron silang may sumasakop sa kanila. May magsasabing, hindi okay yan yung nararamdaman mo, pumasok ka pa rin, iwan mo yung trabaho. Kaya gets natin, hindi lahat kaya rin maging empleyado Yung pagsasabihan, yung Correct. hindi, kasi may mga ganun talaga. Kanya-kanya po talaga yan. Totoo. Ganun talaga, adulting is hard. Kaya yung mga nakikinig ng mga bata, naku, enjoy nyo yan. Dadating din ang panahon, lahat ng mga problema namin, problema nyo na rin. Hindi na uubos ang problema. Hindi. Diba? Iba-ibang level siya. Tas, Kaliwat kanan nagsusulputan na Correct. maya't maya. Ganun talaga pag tumatanda, di ba? Totoo. Nakikita natin na napakaraming problema ng buhay. Pero sa kabilang banda, masaya rin naman. Tama. Kasi marami kang napapatunayan habang correct. tumatanda ka. At marami ka natututunan At Yes. mapaproud ka sa sarili mo na grabe nalagpasan ko yun. Kaya ko Totoo. pala sa gitna ng lahat. Correct. Diba? May mga empleyado lang talaga na minsan mapapansin mo, bakit ang dami niyang problema kumpara sa iba? May ganun Diba? talaga Na parang ang dami niyang excuses palagi. Na parang bakit hindi siya nakakapag-perform ng maayos, bakit hindi niya nagagampanan ang kanyang role bilang empleyado. Tapos ang dami niyang dahilan. May ganun talaga. At mapapansin po yan ng boss
Kasi hindi lamang, kung tutuusin lahat ng empleyado may problema. Pero sila nadadala ng maayos, ikaw hindi eh. Yun. Again, that's a question of your capability. Yun. So paano ko tapos sa asa ka mapopromote ka? Tapos Diba? nakantaka ka, bakit na nag-announce ng promotion, hindi Oo. ikaw yung na-promote? Paano ano? Lagi Ang dami kang mong lutang. lagi kang lutang, Oo, di ba? ang dami mong dahilan, lagi kami problema tungkol sa true. pamilya. No, minsan nagdala ka ng sinigang, ang tamis, di ba? Lutang na lutang, ganun. Totoo Up to a yun. certain point, iintindihin ka eh. Kasi syempre, dapat intindihin din naman. Lahat may pinagdadaanan. Pero yun nga, ulitin namin, dadating dun sa puntong hanggang kailan. Correct Hindi ka. namin, tama ka partner eh. Lahat may problema Lahat may problema. Lahat may issue. Totoo. Diba? Kaya lang, yung iba kinakaya sa gitna ng lahat. Kailangan magtrabaho eh. Oo. Diba? Ganon. So ngayon, kailangan mo mamili. Totoo. Minsan kasi halimbawa, naghahanap tayo ng, di ba, kunyari, may mga araw na mapapansin mo talaga may mga empleyado na hindi motivated. May ganon. Di ba? Actually, hindi minsan. May maraming pagkakataon na Hindi sila na excited hindi sila magtrabaho. excited sa trabaho. Ang motivation po mga kaibigan, oo, pwede tayong kumuha sa ibang tao, pero hindi Sa sarili yun eh. Hindi laging sa iba. Hindi laging tingnan mo yung ibang mga empleyado, bakit motivated sila? 'Di ba? Bakit ikaw hindi? Yan. So sinasabi natin dito, most of the time yung motivation ay manggagaling mismo sa sarili mo. You draw inspiration sa kung saan man. Sa kung saan man at hindi kung 'di ba bakit hindi ako minomotivate ng boss ko? Bakit hindi ako minomotivate ng kasamahan ko sa trabaho? So, sila motivated, humahanap sila ng paraan para maging motivated, ikaw lang ang hindi. Parang katulad lang yan ng syempre aasa tayo sa gobyerno para makakain tayo, di ba? Yes, ganun. Pero at the end of it all, di ba? Totoo. Sarili mo rin Correct. Kailangan mo maghanap ng sariling trabaho, kailangan mo maghanap ng pagkakitaan, hindi mo pwedeng laging isisi dun sa mas nakakataas Yes, sa'yo. Yun diba? talaga yun. Nasanay lang kasi tayo ng ganun eh. Yung mga anak ko po hindi ko mapaaral kasi wala akong trabaho o kasalanan ng iba. Yan. Mga ganon. Dapat ano mo na yun. Kumbaga, Gagawa na. Kasi yung iba, kung tutuusin, nagagawa ng parang Yes. parehas lang din naman ng sitwasyon, di ba? Totoo. So, ganun din sa workplace. So, mababalik tayo dun sa nakabisyon natin na nag-PM sa atin. Hayaan mo na muna. Hindi rin magtatagal yung pagkalutang nila. Dapat. Yes. Dahil kung hindi, ikaw na mismo magsabi sa boss, alam niyo po, lutang po sila lagi. Magmabibo ka doon. magsumbungan Ito na. po, Maging sumbungera ka ng bayan. correct. February na, pulutang pa rin sila. Ano na pong gagawin natin sa kanila? Charot. Diba? Hanap tayo ng motivation. Babalik din naman yan. Medyo nag-lie low lang. Correct, tama Nag-cool down naman. lang. Nag-cool down tayong lahat, nag-stop ng engine, 'di ba? So kaya hindi pa kaagad nakaka-bounce back. Pero kailangan, 'di ba? Ngayon kung di ka talaga motivated kahit hindi nagbakasyon, kahit hindi ka nag-cool down, ibig sabihin I think baka it is time for you to move on. Oo. Baka hindi ka na talaga masaya dyan sa kinalalagyan mo. Correct. Ang bigat-bigat na ng paa mo pumapasok dyan sa trabaho na yan. Mararamdaman mo naman yun. Alam mo sa sarili mo yan na parang ang hirap bumangon. Ayaw mong dulo pala na sapatos ng security guard ng kumpanya ninyo na nasistress ka na o nagkaka-anxiety ka na. Correct. Diba? Masasabi mo rin, dapat alam mo sa sarili mo na it is time to move forward. Tsaka matatansya mo talaga yun sa sarili mo. Oo, aminin mo at sa hindi, matatansya mo yun sa sarili mo na hindi na ako perfect for this job. Kasi dragging my feet to work na. yes. Ganyan. Yung minsan ma-measure mo yung productivity mo eh. Correct. Yung uuwi kang parang hindi ako satisfied. Parang wala akong nagawang maganda sa kumpanya o sa sarili mo. Diba? Pag hindi ka na productive, kailangan mo nang mag-decide kasi kung hindi ka na productive, sayang din yung skill mo. Totoo. Hindi mo nagagamit. Tsaka ultimately, dapat masaya ka sa ginagawa mo eh. Oo. Kasi pag hindi ka na masaya sa ginagawa mo, hindi mo talaga magagawa na maigi yan. Totoo. Tingnan mo, lahat ng mga, meron ako kilala nung, nagbe-bake siya partner. So, nagbe-bake siya ng mga cookies, ng mga cupcakes. One time, naging broken-hearted. Oo. Partner, I tell you, ang ganda ng itsura ng mga cupcake na nabubuo niya. Oo. Yung mga cookies na bubuo niya, pero ang sama talaga ng lasa. As in. Kasi nga, hindi na niya mahal yung hindi niya na mahal yung Lasang ginagawa Bicol niya. Express, ganun, pero cupcake siya. Laing siya, partner. Pero ang itsura niya, Rebel Bar. Di ba? Anong Rebel Bar? Rebel Bar, Lemon Square. Cupcake na lang. O cupcake. Yung tawa naman ako, hindi ko alam yung Rebel Bar. Makita
tatawa ka na lang. Kunyari social ka. Anong dessert mo? Rebel bar. Ganyan. Cupcake. Diba? Itsurang cupcake pero lasang laing. Alam mo yun parang diba? Hindi... may mali. Kasi paano? Yes. Ginagawa niya ng ginagawa kasi trabaho niya yun. Yun yung pinagkakakitaan niya. Kailangan niya magbenta. Pero dahil wala ng pagmamahal sa puso niya, dahil bagong break siya, diba? Iba-iba na. Hindi maganda yung resulta. Diba? May ganun eh. So kapag hindi mo na mahal yung ginagawa mo, hindi ka na motivated dyan, hindi na maganda yung resulta. Correct ka. Diba? At tulong mo sa sarili mo yon na mag-move on, mag-move forward, maghanap na magpapasaya sa'yo, ng gagawin na magpapasaya sa'yo kasi para puno yung puso mo, diba? Hirap kasi sa atin, puno yung puso natin, ang kapal-kapal, kolesterol yan, diba? Yung puno yung puso mo, yung kagalakan, diba? Yung gusto natin. Excitement. Correct. So it's time to move forward kung wala ka nang nararamdaman na ganyan. Tulong mo yan sa sarili mo at tulong mo rin yan sa mga kaopisina mong hirap na rin intindihin ka at sa kumpanyang pinagtatrabahuhan mo na gusto lang ding mag-earn ng pera. Totoo yun. Pero ultimately, kung hindi mo naisipin yung ibang tao, ikaw. Diba? Hindi ka na masaya Yun na yun eh. Hindi yung ka sa sarili mo na lang. Correct. Hindi mo na kailangang isipin yung ibang tao, yung mga workmates mo that are not performing well. Kaya mo na, ikaw na sa sarili mo. Ikaw na lang sa sarili mo. Hindi na ako masaya dito eh. Ang bigat-bigat na eh. Tapos nandiyan ka pa rin. Correct ka. Diba? So, decide ka na. Decide to move forward. Decide to move on. Maraming salamat sa pagtutok. Ngayong Feel Good Thursday. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!